guys! Welcome again to my channel. This is BongZ sa Travel ni BongZ. Ngayon as part sa mga videos ko sa Travel ni BongZ, ang goal ko kasi sa vlog na to, i-share sa inyo yung mga kung ano man yung mga kumbaga yung mga hobbies ko sa buhay ko, tapos kung ano yung mga nangyayari sa buhay ko. Ayan. Pero most of all, nahilig lang talaga ako mag-travel, tapos magpunta kung saan places, tapos kumain sa saan lugar. Ayan. Tapos kung nagustuhan ko, i-share ko sa inyo through dito sa aking pag-vlog. So guys, ngayon po, i-share ko sa inyo kung paano luto ng steak. Ito naman, kung may marunong na sa inyo, okay lang, panoorin nyo lang. And then, ang goal ko lang dito is as much as possible, perfect yung steak. So, ibig sabihin, perfect crust on the outside, yung mga ganon. Tapos, na-try natin ngayon yan. So, samahan nyo ako guys sa aking pagluluto. So guys, meron tayo ditong dalawang T-bone. Galing po ito sa isang local butcher dito sa amin. And then, meron tayong tatlong potato na gagawin natin for mash. Okay. So, ito guys, no? Meron tayo ditong potato, no? Fresh from the market. Ang gagawin natin dito is ilalagay natin yung tatlong potato dyan sa boiling water na. So, hintayin lang natin siyang mag-boil. So, ngayon, gagawin natin, nilinisin muna natin itong potato na ito para mawala yung mga soil na nakadikit sa kanya. Konting linis ng ganyan. Yan. So ayun guys, no, meron tayo ditong tatlong nabalatan na patatas. So ang gagawin natin dito guys, ilalagay na natin siya sa ating boiling water. Yan, like this. Careful lang, no, para hindi tumasik yung tubig niya. So yan. Ngayon, ang gagawin natin dyan guys, ito. Lalagyan natin siya ng asin. Yan. Bakit? Lalagyan natin siya ng asin to help, no? O una-una dyan yung para ma-absorb niya yung saltiness sa potato, no? Tapos, para din matulungan na bumilis yung pagkalambot ng patatas. So, ayan yun. Ngayon guys, kung makikita natin guys, no? Umiinit na siya, ganyan siya, nag-boil na siya. Ayan. Kung makikita nyo, tatlo na silang nag-boil. And, hintayin lang tayo ng ilang pang minuto. Tsaka natin siya ilalagay. Ating i-mash. So ayan guys, no? So as you can see, yan, talagang mainit yung ating potato. Yan ang masarap guys ng potato, yung ganyang lumalabas na yung kanyang init. Ayan. So imamash natin siya guys, no? In 3, 2, 1, and ayan guys, no? So namash na natin siya. So ang gagawin natin dyan guys, no, is patuloy lang natin siya i-mash, and then add a little bit of salt. And ayan guys, okay na yung ating potato, mashed potato na siya. Medyo gusto ko yung medyo may mga cubes pa, pero okay lang yan, goods na yan. Ngayon guys, ilalagay naman natin yung mantika sa ating, so ayun guys, no, kung makikita natin, nasa medium high heat yung ating pan. At makikita nyo, ayun, may na siya. Tsaka natin nilalagay yung steak. Medyo lumayo ka konti para hindi ka matalag sa pan. Galawin natin para hindi dumikit yung ating steak. Ayan. Ngayon ang gagawin natin guys, ito. Lalagyan natin siya ng butter para hindi rin siya dumikit, no? At ma-absorb ng meat yung butter. So ayan guys, lalagyan natin ng garlic para ma-absorb yung meat. Para mas garlic. At makikita nyo, yan, maapoy-apoy pa. Yan. Sarap niya. So ayan guys, no? So ito ang ating nilutong steak. So meron tayong dalawang T-bone steaks here. Tapos ito yung ating mashed potato. So guys, I hope na you enjoyed a little bit of my video. Masasabi ko na hindi talaga perfect yung pagluluto ko. Pero later, titingnan natin kung luto ba yung loob din. Ayan.
So guys, eto na, no? So kung makikita natin, mainit yung loob. Yan, ibig sabihin, cooked siya. And then kung makikita nyo sa camera nyo, sa camera, ayan, medyo may pagka-pink pa siya. So ayan, so ibig sabihin, goods ang ating pagkaluto sa ating steak. So, tikman na natin. To be honest, medyo chunky siya or chewy siya, pero napaka-flavorful. Tapos yung kanyang juiciness talagang umaano sa buong mouth ko. So ibig sabihin, okay na rin. Ang sarap, guys. Tapos doon mo mababasik yung steak, masarap eh. Juiciness, tapos flavorful, hindi ganun kaalat. Tapos, yun nga, nalasahan ko yung garlic, dahil kanina nilagyan natin ng garlic. At medyo chewy siya, pero hindi siya ganun katigas, guys. Ayun. Siguro normal lang yung chewiness kasi nga mataba siya. Ito, ganito kataba. Oh my God! Wow! So yan guys, no, I hope na nagustuhan nyo itong video na ito. If not, okay lang. Sabihin nyo lang sa akin. If you have any ideas for my next vlog, I'm open. Lagay nyo sa comments nyo down below. And then ulitin ko guys, no, I'm not a professional chef. Mahilig lang ako magluto. Etong steak na to, actually, I just, trinay lang naman natin kung kaya ba natin yung sabi nilang perfect steak. And then, okay naman. So, and sa mga bago dyan, ako po ulit si BongZ. Welcome po sa Travel ni BongZ. Nag-start pa lang po ako mag-vlog. And then, don't forget to subscribe and press the bell and for more videos. So, this is BongZ sa Travel ni BongZ.